Maga sa lahat, uh, nandito naman tayo mag-share sa sinulat ni Narciso Olalo tungkol sa tsunami sa Indonesia. Um, ang mensahe ng Diyos tungkol dito sinulat ni Narciso Olalo, October 8, 2018 at nangyari ang tsunami, December 22, 2018. So please note the time period. October 8, tapos nangyari December 22. So that means it's just a matter of two months at saka nangyari yung tsunami. So bago natin uh, basahin ang minsahin ng Diyos, uh, pakinggan muna natin yung balita ng ano ng tsunami. At saka evaluate natin kung bakit sinasabi ng Diyos na sa Indonesia mangyari. Makikita sa Mamaya. So let's listen first. Uh, this will take only a minute. The death toll from Saturday's tsunami in Indonesia has risen to two hundred twenty two. More than seven hundred were reported injured and many missing. The seismic wave struck along the rim of the Sunda Strait, which separates the islands of Java and Sumatra. It came following an underwater landslide believed to have been caused by the erupting and Okay, let's start from there. Um kayo nang bahala magpunta sa YouTube. Nandoon yung full coverage ng report about the tsunami. Ang importante ngayon, basahin natin ang Minsahin ng Diyos. So, let's read uh, together. Uh, Narciso Olalo, October 8, 2018. Minsahin ng Diyos. Habang naglalakad ako, nakadaan ako sa may maraming tao, nagkainan, napatingin ako sa mga kanin nila, at napadampot ako, ang sabi ko, na kanin to ah. Sabay narinig ko ang boses ni sa ma pagkain niya ng Muslim na Asian, ang salita ng Diyos. Napatingin ako sa mga tao, sabi ko, oo nga, oo nga, para silang mga Asian. Nag-iisip ako kung anong lahi ba sila, Indonesian o Malaysian. Nagpatuloy ako sa paglalakad, napunta ako sa tabing dagat. Habang ako nakaupo, nakatanaw sa laot, uh, napansin ko na may naibang alon na parating. Napatingin ako sa dalampasigan. Lumaki ang dagat, sabay narinig ko ang boses ni Diyosama. Tumakbo ka na palayo, isigaw mo sa mga tao na may panimagong tsunami na mas malaki pa ang mapinsala nito ang salita ng Diyos tumabuka ako paakyat sa mataas na lugar habang napalingon ako nakita ko ang alon na namiminsala na ang sasakyang pangdagat tumaob na ang mga patay naglutangan na maraming nagtakbuhan paakyat na sumigaw habang um, nagtatakbuhang paakyat sumigaw habang napalingon ako na nakatingin sa tubig naparating. parating. Sabay sabi ng Diyos, there's no way to run, there's no way to hide. Habang nagpatuloy ako sa pagsigaw sa mga tao, sabay bigla akong nagising, umaga na pala ang mensahe ng Diyos. So ganito magbigay ng mensahe ng Diyos si Narciso Olalo. Kung baga, nagbigay siya ng hint kung ano ba ang mangyari. Hindi naman sinasabi kung kailan, pero malaking paalaala sa mga tao. So the keyword here is the word Indonesia. So just imagine yung tsunami nangyari December 22 at saka yung mensahe October 8, 2018. So again, it's only two months. Okay, so as you see the actual screenshot in the Facebook, malinaw na walang, hindi edited yan, October 8, at saka nangyari December 22. At saka yung mga keywords dito, pagkain niya ng Muslim, pagkain na Asian, ang salita ng Diyos. So, tumpak na tumpak sa nangyayari sa Indonesia. Kasi Muslim country, di ba? Indonesia. At saka yung another keyword, tumakbo ka na palayo, isigaw mo sa mga tao na may panibagong tsunami na mas malaki pa ang mapinsala nito, ang salita ng Diyos. So, hindi naman sinabi ng Panginoon na earthquake, hindi naman niya sinabi na may sunog sa Indonesia, itumpak sinabi niya tsunami. So, let's listen one more time the report. On this tragedy. The death toll from Saturday's tsunami in Indonesia has risen to 222. More than 700 were reported injured and many missing. The seismic wave struck along the rim of the Sunda Strait, which separates the islands of Java and Sumatra. It came following an underwater landslide believed to have been caused by the erupting Anak Krakatoa volcano. The disaster sent a wall of water crashing ashore, sweeping away people, houses, and buildings, leaving debris along populated shorelines. Okay, so I will stop from there. Um... It's your responsibility na to read online. Magbisita kayo sa Facebook account ni Narciso Olalo. So just a general background kung anong sinabi ni Jesus Christ kay Narciso Olalo. So amin ito ay sinusulat May 24, 2015. Ang sabi ng Diyos, bumalik ka sa lupa at bibigyan kita ng power of mind. Ang power of mind mo na yan ay powerful. Makakita ka ng anong meron ang tao kung kausap mo sila, pero mas powerful yan kapag naging espiritu ka, dahil makakita ka ng kasalanan ng tao kahit matagal ng panahon. Makakita ka rin ng kasalanan ng patay kahit matagal ng namatay. At makakita ka rin ng parating na pangyayari ang salita ng Diyos. So, isa ito sa utos ng Panginoon sa kay Brother Nurse na makakita ka rin ng parating na pangyayari ang salita ng Diyos. Ngayon, kung hindi kayo maniwala, eh, decision nyo yan. Eh, sabi nga ng Panginoon, makakita siya ng paratinge eh. Kaya sinulat niya, October 8, 2018, yung tsunami sa Indonesia, at saka nangyari, December 22, 2018. So, that is a proof. At saka marami pang iba, it's not only Indonesia tsunami, kaya mag-visit kayo sa website niya kasi nandoon lahat yung milagro ng Panginoon. Kaya makakita ka rin ng parating na pangyayari ang salita ng Diyos. So, malinaw na malinaw ang sinabi ng Panginoon. Kaya nangyari lahat yung mga sinusulat niya. Okay, so, if you want to read more God's messages, please visit Narciso Olalo's Facebook account at ito yung Facebook niya. www.facebook.com slash Narcolalo. That is the official Narciso Olalos account. At saka meron din siyang mga social media, YouTube, Twitter, Blogger, Pinterest, Instagram, and more. And also, he has a website. Yung website niya, uh, ito yung, ano, yung front page ng website. Wait a minute. Uh, balik tayo. Iba yung napindot ko. Okay. For Narciso Lalo's website, um, makikita sa link na ito. Okay? So again, in this website, nandito yung link ng mga social media links. At saka yung God's messages, makikita dito. Pag i-click mo yan, uh, makikita mo yung mga articles ng mga sinusulat ni Narciso Olalo. See? Uh, like this, Narciso o Lalo, wag na kayong maniwala sa mga pare nyo. Tunay silang ama ng demonyo. Silang lahat manloloko ang salita ng Diyos. Ngayon, kung hindi kayo maniwala, sinusulat yan ni Narciso o Lalo at saka sinulat din niya na makakita siya ng parating, eh, decision nyo yan. Uh, kasi, lantara naman lahat yung mga proof. So, kayo nang bahala. At saka ito, yung God's Amazing Message, December 9, 2018. So anyway, I will stop from here. Kasi gusto ko kayo mismo magpunta sa website ni Narciso Olalo. Thank you so much for listening and have a great day.